Samantala, Idol, umalma naman po ang ilang residente sa may barangay Pugaro, Dagupan City dahil sa umano'y mataas na singil ng pamasahe sa ilang tricycle, ilang tricycle drivers. Batay po sa reklamo mula po sa nakatakdang 10 pesos na pamasahe para sa mga estudyante, naniningil umano ang mga ilang driver ng 30 pesos kahit hindi naman kalayuan ang biyahe. Ayon po sa mga residente, dapat ay alam ng mga tricycle driver na fix ang pamasahe, lalo na para sa mga estudyante. Idinagdag pa nila na may ilan umanong namamasada ng walang prangkisa at lisensya. Bukod dito, nanawagan din ng mga residente na maibalik umano ang waiting shed sa bawat sitio upang hindi na sila mapilitang gumastos pa ng dagdag para sa pamasahe sa tricycle. IFM News. IFM News. IFM News.